Ako at saka yung best friend ko, mahilig kami mag-club. Meron siyang sinama na girl. Nagpunta kami sa isang hotel. Nung nag-check-in sila lang yung nasa kwarto. Ako, iniwan ako dun sa garahe. Akala ko makaka-experience na ng threesome, ganun. Kasi hindi pa nga. Sabi ba naman sa akin, dito ka na, ayan yung pizza, ayan yung soft drinks, kumain ka na lang dyan, tayin mo lang yung makina, huwag mong isi-switch kasi mangangamoy sa kwarto yung gasolina, ganun. Ending nun, silang dalawa nag-uumulan sa taas. Ako nandun sa garahe, init na init, sa sasakyan. Naging third wheel ka na ba? Hindi pa naman. Naging third party? Hindi rin. Well, Pero maraming kwento ko narinig about dyan sa mga ganyan. Yung nasama nga ng barkada tapos walang kasama. Nag-expect na kasama siya dun sa party na gagawin. Wala. hindi nasama. Hindi nasama. Ay, kumusta yung feeling na ganun? Siyempre malungkot yun. Kung ako'y nandun, malungkot ako. Nakakaloka kung paano niya tiniis talaga yun. Kung ako yun, alis na ako dun. Iniwanan niya sana. Oo, kumbaga bahala na kayo. Hanap na lang ako ng iba kung pwedeng mapartihan. Tama. Hindi ako magtsatsaga sa ganun kasi biruin mo, init ka na nga, pinatayan ka na ng makina dun sa loob ng sasakyan. Tapos wala ka pang ibang magawa, di ba? 3 oras ka nag-aantay. Totoo, pwede ka na manood naman ng sine. Di ba? Well, mag-contact ka ng mga kakilala mo. May kotse ako ngayon dito, sunduin kita. Ganon. Ba't alam mo yung ganung galawan? Wala lang, naisip ko lang. Thinkers are doers. Titan Gelo, kunwari ka pa. Anyway, kabisya, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magkakasama tayo. Kapiling na ang bus sa Princess DJ Raqi Terra. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Gelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na naman pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo. At dahil Friday tonight, gabi ng mga ma-el as in... Lovable. Pwede ring ma-el as in... Malalambing. Pwede ring ibang ma-el as in... Malalaki ang puso. Yun. Or pwede ring malinis ang... Konsensya. Yan, konsensya. Kaya naman, since ma-el ka kabisyo, eto na po ang patikim ng SPG, as in super, Bacanern Secret Wow. Naging third wheel ako sa bembangan ng ate ko at jowa niya. Ayun na nga bang sinasabi natin? Puro third wheel? Kaya nga eh. Pero at least hindi third party. Mamili ka, anong mas gusto mo? Third wheel or third party? Parang gusto ko dun sa third wheel. O ibang tree yung gusto mo. Yung kasasama sa tree. Three sometimes. Yan. Three sometimes. Yan. Oy, pero feeling ko, yung nakikinig sa atin ngayon, na si Sir John Sidney Baltazar Gonzales, mahilig tong to third wheel. Ay. Oo. Third wheel lang? Third wheel lang kasi siya lagi nagmamaneo ng sasakyan. Tapos may mga pasero siyang couple. Ayan. Hinahatid niya lang sa may garahe. Well, kapag may jowa yung kapatid mo, tapos nakikita mo sila, tapos lagi kang third wheel. Parang may immune ka kapag bata-bata ka pa eh. Pero Tama. kapag tumanda ka na, medyo may isip mo din na, dapat may kasama din ako. Tama. Kaya kabisyo, alamin natin kung ano ba yung magaganap sa buhay ng ating secret file sender. Sa aming pagbabalik, kasama pa rin si DJ Raqi Terra. At DJ Titan Gelo. Na bumabate kay Sir Andro Vista Reo Dique na nagmamaneho ng silver Toyota Vios. O diba? Sir, maraming salamat sa inyong pakikinig. Ingatan niyo po yung sakay niyo dyan, ha? Ingatan niyo po. Itapon niyo po sa dalampasigan. Charot! Sino ba sakay niya? Sino sakay nito? Sila Kim Chino ba to?
Si kila Kim Chino. Shout out to Kim Chino and Laika, no? Oo. Ba't niyo po sinakay yan? Charot lang with Daron. Anyway, kabisyo. Kami po yung magbabalik at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang SPG as in Super Backnerd Secret File. DJ Raqi, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Raqi's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Raqi's Secret Files. Secret Files. With Titan Gelo. Raqi's Secret Files. Raqi's Secret Files.